Magandang araw mga kasambuhay, pinagdiriwang po natin ngayon ang dakilang kapistahan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus. Ito po ay isang napaka-popular na selebrasyon para sa ating mga Katoliko, lalong-lalo na po tuwing unang Biyernes ng bawat buwan. At sa pagdiriwang po natin ng dakilang kapistahan ito ngayon pong buwan ng Hunyo, ay nagbabaliktanaw lamang po tayo sa katotohanan kung paano tayo minamahal ng Diyos. At ang pagmamahal na po iyan ay pinakita niya sa atin sa Kalbaryo noong sibatin ang kanyang tagiliran at tumarak hanggang sa kanyang puso ang sibat na humantong sa kanyang kamatayan. At mula po sa kanyang puso ay lumigwak ang masaganang dugo at tubig. Ang tubig daw po ay sagisag ng paglilinis sa atin, sakramento ng binyag. At ang dugo ay sagisag naman po ng Eucharistia na siyang patuloy na bumubuhay sa atin sa pagbibigay sa atin ng pagkaing espiritual. Maging po sa ating banal na kasulatan, makikita natin doon ang katotohanan tungkol sa Diyos na mayroong puso. Isang Diyos na nagmamahal sa atin. Alam naman po natin na ang Panginoon ay inilalarawan sa iba't ibang mga imahin. Halimbawa, ang mga tao sa lumang tipan, kinilala po nila ang Diyos bilang isang hari dahil yun ang nagaganap sa kanilang panahon. Maraming labanan. Kaya ang tingin nila sa Diyos ay isang nagtatagumpay na hari. Kinilala rin po nila ang Diyos bilang isang mandirigma o warrior. Meron din pong larawang ibinibigay sa Diyos bilang isang agila. Binigay din po ang larawan ng Diyos bilang isang rock o matibay na bato. Gayun din po, nilarawan ang Diyos bilang isang leon. Lahat po yan ay nasa lumang tipan. Pagdating po sa New Testament, si Jesus po mismo ay makikilala natin bilang anak ng Diyos. At Diyos ding totoo na mayroong puso. Hindi lamang po puso ng tao kung hindi puso ng Diyos. Yun po ang tinatawag nating hypostatic union. Yung pong pagka-Diyos at pagka-tao ni Jesus ay pinag-isa sa kamahal-mahalang puso ni Jesus. Kaya po napakahalaga. Iyon din po ang isinulat sa encyclical ni Pope Pius XII noong pong May 15, 1956. Yung pong encyclical na ang pamagat ay Haurietis Aqua na galing po sa Isaiah 12 verse 3. Yung pong linya sa scriptures na "You shall draw water with joy out of the Savior's fountain." Alam ninyo mga encyclical mula doon sa unang mga salita ng scriptures, iyon ang nagiging titulo. You shall draw water. Haurietis Aqua. At yung pong water na yon ay hindi lang basta karaniwang tubig, kung hindi tubig na nagbibigay ng kaligtasan, buhay. Buhay mismo ng ating Panginoon. Sinabi po ni Jesus, nung siya ay nangangaral sa mga tao, "Come to me all you who labor and find life burdensome, and I will refresh you. For my yoke is easy and my burden light." Sa ating pong unang pagbasa sa gagawing mga misa ngayong araw na ito ay hahanguin po kay Prophet Ezekiel. Alam niyo si Ezekiel ang humula na darating ang panahon na ang Panginoon ang siyang magliligtas sa kanyang bayan na naipatapon sa ibang bansa at naging alipin at sa mahabang panahon ay nangulila sa kanilang bayan. At hindi nila alam kung makakabalik pa nga sila sa kanilang talagang bayan. At ngayon po, sa anniversary reading from Ezekiel 34, verses 11 to 16, sasabihin po ni Ezekiel, "God will look after my sheep, tend my sheep, will rescue them from every place where they were scattered when it was cloudy and dark. And He will lead them out from among the peoples and will bring them back to their country." Yun po, napakagandang pangako
ng Diyos through the prophet Ezekiel. Yan po ang Diyos na nagdalang habag sa kanyang bayan, may puso na nagmamahal para sa kanyang bayan. Ito pong ating pagdedebosyon sa kamalmahalang puso ni Jesus ay naging napaka-popular sa pamamagitan po ng isang madre na naging santa, si Saint Margaret Mary Alaco, na namatay po noong October 17, 1690. Siya po ay taga-France at nakanonize po siya noong year 1920. Noong pong December 29, 1673, sinabi po sa kanya ng Panginoong Jesus na kailangan siyang tumanggap ng banal na komunyon kapag unang Biyernes ng buwan. Siguro gugulat kayo, no? Bakit kailangan pong sabihin ni Jesus yon kay Margaret Mary Alaco, isa naman siyang madre ng Visitation Nun. Kasi po noong panahon nila, hindi basta-basta nangungumunyon ang mga tao. Madalang. Kalimitan, hindi po lumalampas ng isang pagkakataon sa buong buwan. No? Yun lang ang allowed sa kanila. Kasi lagana po yung maling katuruan ng araw ng Jansenism na ang sabi ay marumi ang katawan ng tao. Ang ating kalooban ay bulok. Masama tayo. Yun ang binigyang tuod. No? Masama ang tao. At para po ituwid yung maling turong iyon, ipinalaganap ito ng Panginoong Jesus. Siya mismo ang nagsalita kay Saint Margaret Mary Alaco at tinulungan po siya ng mga paring Jesuita na ito po ay ipalaganap dahil binigyan siya ng instruction na kinakailangang sabihin ito sa kanyang mga kasamang madre. Eh, alam nyo, yung kanyang superior ayaw maniwala sa kanya. Hindi naniniwala sa kanya at hindi siya binigyan ng pagkakataon na i-celebrate itong kapistahan ng Sacred Heart doon sa convent, kagaya ng sinasabi ng Panginoong Jesus. Kaya ang nangyari, kalaunan napalitan yung superior ng ibang madre at itong madreng ito ay napapayag na ipagdiwang ang kapistahan ng Sacred Heart doon sa kanilang konbento. Ito pong si Saint Margaret Mary Alaco, kahit po dumana siya ng maraming pagsubok, paghihirap, tandaan ninyo, hindi napakadali na bumangga sa kanyang superior. Siya po, noong bata pa lang, 9 years old, ay nawala na ng magulang. At kinupkop siya ng kanyang uncle. Doon po sa kanyang uncle, maltrato siya. Hindi maganda ang pagtrato sa kanya hanggang sa nagpasya siyang pumasok sa kumbento noong siya ay 24-year-old. Doon po sa Visitation Nun. At ito pong piyestang ito ay itinalaga ni Pope Pius IX noong 1856. Ginawa niyang feast. Feast of the for the Universal Church. Ito pong Feast of the Sacred Heart. Pero noong pong 1929, lumakad ang mahabang panahon, si Pope Pius XI naman po ang nagtalaga para itong feast na ito ay itaas at gawing isang solemnity. Kaya ito po ngayon ay isa ng solemnity. Tandaan po natin, may sinabi ang isang 16th century mystic, si Saint John of the Cross. Ang sabi niya, "In the evening of life, we shall all be judged on love." At ito po yung ating tinatanaw ngayon, ang pag-ibig na ibinigay sa atin ni Jesus at tayo po ay hinahamon kung nasusunod ba natin yung tinuro ni Jesus sa ating lahat sa pamamagitan ng kanyang pakikipag-usap sa mga apostol. Nang sabihin niya, ginawa ninyo sa inyong kapwa ay ginawa ninyo na rin sa akin. Lalo na kung ginagawa niyo ito sa mga taong kapuspalad. In the evening of life, we shall judge on love. Pero tandaan po natin, hindi lamang tayo, you will not only be judged on love, but we will be judged by love.
Kaya hindi po natin dapat pagtuunang pansin lamang yung magagandang o mabubuting bagay na ating ginagawa para sa kapwa. Kung hindi, sana wag natin kalilimutan iyong mismong pag-ibig na nasa katauhan ng Sacred Heart. Siya mismo ang nagturo sa atin kung ano ang pag-ibig. Alam nyo, isa sa puna laban sa devotion na ito, masyado raw ho itong emosyonal. No? Pero kung titingnan natin, itong pag-ibig na ibinigay sa atin ni Jesus ay pinagtayaan niya ng kanyang mismong buhay. Binuksan niya ang kanyang puso, pinapasok niya tayo sa ating sa kanyang kalooban at sinabi niya sa atin, ganito nagmamahal sa inyo ang Diyos. Kaya sana po, huwag nating kakalimutan, we shall all be judged on love, but we will be judged by love. Kaya ang tuon po natin, hindi lamang sa maganda nating ginagawa para sa ating kapwa, kung hindi ang magandang ginagawa ng Diyos para sa atin. Kung paano niya tayo patuloy na binabago ang puso at kalooban natin maging lalong maging kagaya ng puso ni Jesus. Samahan po ninyo kaming muli sa susunod nating pagninilay dito sa inyong gabay sa pagsamba at buhay. Ako po si Father Paul Marquez mula sa Society of St. Paul, doing all for the gospel. Pagpalain po kayo ng Panginoon.